Well, ngayon maghahanap tayo ng pwede nating i-restore na gamit tayo. Chinese lantern. Ito pwede. About how you were with my parents, yeah, and changed their mind. Cause you were sweet and looking like you cared, boy, that was hard to find. I caught feelings, how could these feelings? I caught feelings, how could these feelings? I caught feelings, I caught feelings, how could these feelings? I caught feelings, I caught feelings, how could these feelings? Hanap tayo ngayon ng salamin ng lantern natin na na-restore. Titingnan natin sa stock room. Well, ito, nakakita tayo ng mga berina para sa lamp. So ito yung mga itsura niya. Sana may kasukat siya. Berina and diets. Pick natin ng mga ilang taon na ni-stock natin para sa ating mga project or mga natipik na kulang ang berina. Sure. Brand new old stock. At sana meron. Mukhang may isa pa tayo. Para sa small lamp. Ito siya. Ito yung size niya. So, subukan na natin. So, ito ang perfect fit para sa ating small lamp na kerosene lamp natin na berina. Ito siya. Brand new old stock.
Subukan na natin. Kita nyo. Ayan. So, susubukan naman natin kung gagana siya. Subukan na po natin. Lagyan ng kerosene ang lampara natin. Gumawa tayo ng improvising budo. So, konting kaalaman lang. Ang kerosene na pa na-invented noong 1853 ni na Robert Dietz. So, may makikita nyo dito nakapatent yung name or family name ng Dietz. So, mga businessman sila. So, yun lang. Salamat sa pag-subscribe and pag-like. Got these feelings.